ipapasa ko na lang sa iba. Kaya doon naman tayo niya. Kaya doon naman tayo din. Ito yun, no? Ate, ito naman na eh. Maya. Ano lang din? Oo, wala ko na. Ready ka na ba for game day? Anong bibili mo po niyo? Nadadaman ako dito sa ano. Hindi mo Vitamin ginagawa. for long years and 3 times stronger and thicker than you. Oh, yung doon, pag pinarang mo. Sunsilk. Ano yung head massage ba? Massage namin. Ako. Ano, Kasi at nung least parang kahit balak massage yun yan yung tayo gagawin eh. Tapos malaki na ako nilang lupa din. Tapos ewan ko kung nandito sa yung bitawan na Sumunod na ang Bureau of Internal Revenue sa sulat ng Partido Aksyon Demokratiko na nagtatanong kung nasisingil ang 1 bilyong piso estate tax mula sa pamilya Marcos. Balitan natin, Chino Gaston. Sa Meeting Tugon, BIR Commissioner Cesar Dulay ay Aksyon Demokratiko Chairman Attorney Ernesto Ramos Jr. Sinabi niyang nagpadala ng reklama ng BIR sa pamilya Marcos noong December 2021. Sinapunggito ng partido ang tugon ng BIR na mahalaga raw dahil sa ilalim ng bansa kapag sumulat ang reklama ng BIR laban sa hindi nagbabang tuwid. Pagpapakita na raw ito sa gobyerno na sumilin ito. Nagwawala yung tugon ng Presidential Commission of Good Government sa sulat ng Aksyon Demokratiko na kataan noong 1993 pa nagkaroon ng final assessment ng Bureau of Internal Revenue sa estate tax na sinisingil sa mga Marcos na nagkakahalaga ng mahigit 23 billion pesos noong panahon yun. Naisapinal daw ng BIR ang mga assessment na ito dahil hindi ito inapila ng mga Marcos sa loob ng 30 araw mula nang isilbi ito sa kanila. Ang mapahayag ng BIR PCCG ay sagot sa liham ng Aksyon Demokratiko na partido ni Manila Mayor Isko Moreno. Ikinatawa niya ang tugon ng BIR dahil pag hindi raw nagawa ang pagpapadala ng demand letter sa loob ng 5 taon, posibleng wala ng hapon ang gobyerno. May isang rule, and you can have it checked, na after 5 years, o hindi sinulatan ulit, hindi siningil ulit, magpe-prescribe, mag-waive na lahat yun. Today is 2022. Sa pag na-elect yung pamilya na yun, tatakbo sila ng 6 na taon, mababaliwala na yung 200 billion. Sagot naman ni Bongbong Marcos, Well, there's a lot of fake news involved there. Let's leave it to the lawyers to discuss it. It's in the courts. In my case, whatever the courts order me to do, I will do. sagot niya ng Aksyon Demokratiko, paano raw masasabi ni Marcos na fake news ito? Gayong base lahat ito sa public documents, gaya ng mga sulat ng BIR, PCGG at Supreme Court decisions. Dapat na raw nasagutin na mismo ni Marcos ang tungkol dito at huwag nang gumamit ng kahit fake lawyers. Nakawawa rin daw ang pagsabi ni Marcos na let the courts decide. Gayong may final na decision na decision na ang court of appeals at court of appeals sa estate tax. Sinusubukan pa natin kunin ang pahayag ni Marcos noong ganito. Gio Gaston, GMA. Usap-usapan online kung in a relationship na nga si Startup Philippines at Sparkle actor Jerry Gonzalez at si Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Ibinahagi ni Jerry sa kanyang official Instagram account ang sweet photos nila ni Rabia. Sabi niya sa caption, "To more memories with you." Sabay sabi ng "I love you" kay Rabia. Nag-post din si Rabia sa IG ng isang video nila ni Jerry kung saan nag-piggy background. May caption pa ito, "Love, love, love." February 2021 na parehong bumida si Rabia at Jerry sa isang episode ng Wish Ko Lang. Aubrey Carampel, GMA News. Yung sa kalsada, pero
Inaramalan ng GMA Pinoy TV sa 2021 Migration Advocacy and Media Awards para sa Television Journalism Award category. Wagi din ang Best Interstitial ng Global Pinoy Unlimited para sa Television Journalism Award category. Nagpupudyan ang success at inspiring stories ng mga Pinoy sa buong mundo. Si GMA International Senior Assistant Vice President and Head of Programming, Cherry Domingo, at Jacob Navarro ang tumanggap sa award. Best TV Special naman ang Entry Pinoy Abroad. Featured naman dyan ang kwento ng mga Pinoy abroad na nakapagtayo ng mga negosyo at isinulong ang mga produktong gawang Pinoy sa gitna ng COVID pandemic. Si GMA International Assistant Manager for Digital Marketing, Gerald Vista, at Anton Taginot ang tumanggap sa award. Magsisilbing inspirasyon ng awards para mas lalo pang pag-usayan ng GMA Pinoy TV ang paggawa ng mga content para sa ating mga kapuso abroad. To be recognized for the productions that we did during the time of the pandemic is really rewarding. Obra ng artist na si Dan Go, may pa-immersive. Katukan po yan sa pagbabalik ng Balitang Hali. Cheese whiz! Gusto ko maging strong katulad niya. Help strengthen bones with a strength builder of calcium from Cheese Whiz. Keep trying. Get stronger. Cheese Whiz. Ang laban para sa kalusugan ay hindi patapos, kaya kailangan pa rin ng lakas. Ensure Gold has HMB and triple protein to help build muscle mass, with vitamins and minerals to help build immunity. Ito'y alalaga with Ensure Gold. Napupunta ka naman yan. Pag linggo, nakareserve tayo. Everyday wins with Club 9. Why stick to your usual coffee? Switch to the new and improved Nescafe Creamy White. Dinagdagan ng Nescafe coffee at may creaminess ng Nescafe na. Nilusap ang sarap. Nescafe Creamy White. Ready to go for game day? With Vitamin and Aloe Vera for long hair that's 3 times stronger and thicker looking. Grow them and grow para go and go. Sunsilk. Ito dati yung ano ko man ang grupo. Sodium, makaprito, masarap, may sabaw, labas ang inang ng sarap. Ajinomoto. Wala. Hanggang meron sa Pilot at Marshal nang mangyari ang aksidente. Rumisponde agad ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ilang mangingisda sa lugar. Dinala naman ang mga sugatan sa ospital. Patuloy ang investigasyon. 9,500 fuel subsidy. Ang kay Pasang Mazda